Sa pagpapatuloy ng ating serye, pagpapakilala sa ating mga veterano at mga limot ng comics illustrator na nakapagdibuho rin sa comics, isang batch na naman ang aking pinili upang sa ganoon ay magkaroon sila ng chance ang makilala rin at mapagbalik ang tanaw ang kanilang mga naging contribution sa comics sa panahong naging aktibo sila dito at bilang pasimula. Unahin natin si Dionisio J. Roque. Sa mga magasing Bulaklak at Tiliwayway din siya nagsimulang magdibuho noong early 1950s. Ganun man, marami siyang naiguhit na nobela sa Liwayway Magazine at ilan dito ang Exur na sinulat ni Nemesio E. Carabana at nalathala sa mga pahina ng Liwayway Magazine noong mid-50s. Naisalin din ito sa pelikula. Ilang ulit pa silang nagka-tandem ni Nemesio Carabana at ito ay sa mga nobela nitong Prinsipe Alejandre noong 1956 at Sacristan Mayor noong 1961. Siya rin ang gumuhit ng mga nobelang May Pasikat Ba sa Kano na sinulat ni Nemesio Carabana at Domingo Carasig noong 1957 at Anak ng Bulkan na sinulat ni Domingo Carasig at nalathala noong 1959, kung saan naisalin din ito sa pelikula at naiguhit niya. Sa taon din ito niya nakatandem si Amado Yasona sa nobela nitong Batingaw. Hindi lang sa Liwayway, nakapagbahagi rin ng kanyang mga illustration si Dionisio Roque sa iba pang local comics publication. Noong 1970, isa si Dionisio Roque sa nakomisyong gumuhit ng mga comics adaptation at isinawikang Tagalog ng mga famous classic novels at iba pang series na sinulat ni Manuel Franco at inilimbag ng National Bookstore. Ilan dito ang Romeo at Juliet, Ben-Hur, Frankenstein, Anna Karenina, Benjamin Franklin, Ang Engkantadong Kagubatan, The Bridge of San Luis Rey, King Arthur and the Knight of the Round Table at iba pa. Iginuhit din niya ang mga Alamat series na Ibong Adarna, Alamat ng Niyog, Si Malakas at Si Maganda. Iginuhit din niya ang mga Alamat ng Portugal at mga Alamat ng Russia na nalathala sa World Fairy Tale series. Iginuhit niya ang Melchor Aquino sa mga Bayaning Pilipino series, ang Haring Solomon sa Bible Illustrated series, at ang Barangay sa Philippine History series. Noong 1980, aktibo pa rin sa pagdidibuho si Dionisio Roque kung saan naiguhit niya sa Love Life Comics ang kwentong Pagdating ng Hapon, Ibon ay Babalik ni Gregorio Cruz at ang mga nobelang Babae, Narito ang Iyong Anak ni Vic Felipe at Conrad Galang na nalathala sa Tikatik Magazine. Nakatandem din niya dito si Rico Bello Umagap at Vic Felipe sa nobela nitong Eva Paraiso. Ikalawa si Manning De Leon na nagdibuho rin sa comics noong late 40s. Isa sa naidibuho niya ay ang cover illustration ng Saga Saga Magazine noong 1946. Noong 1949, naging aktibo siyang comics illustrator sa Ace Publication kung saan marami siyang iginuhit na isinacomics ni Pedrito Reyes at halaw sa mga original stories ni Severino Reyes alias Lola Basyang. Ilan sa mga naiguhit niya ay ang si Pedrong Matapang, ang Hari sa Bundok na Ginto, ang Prinsesang Naging Pulubi, ang Pilipinong Hindi Maalam Matakot, Prinsipeng Unggoy, Mariang Makiling, at marami pang iba. Siya rin ang lumikha ng cartoon characters na sina Dr. Caldo and Boggs na nalathala sa Hiwaga Comics noong 1951. Nagdibuho rin siya sa Liwayway Magazine noong late 40s to 1950s. Ilan sa iginuhit niya ang Dayang Dayang na nalimbag noong 1946 sa Liwayway at ang isinacomics na Sorab at Rustum noong 1950 na pawang sinulat ni Nemesio Carabana.
Nagdebut rin siya sa Sinagtala Magazine noong 1950s at ilan sa mga cartoon strip na ginawa niya ay ang Pitak Ninita Magpayo at Buhay Alamang. Noong 1960s, nagdebut rin siya sa mga comics ng Jimmy Randa and Sons. Dito niya naiguhit ang Brillante Negra na sinulat ni Armando Ruiz David at ang cartoon characters na sina Pepe and Piral. Gumawa rin siya ng cartoon strip na Horoscope at siya rin ang gumawa ng editorial cartooning sa kanyang Pitak sa Lagim Comics na pinamagatang Ito'y Sa Atin, Atin Lang. Ang ikatlo ay si Manbir Soriano na nagdebut rin sa comics noong early 1950s. Gumawa siya ng mga cover illustrations sa ABC Publishing, particularly sa Extra Comics. Ganun man, marami siyang ginawang dibuho sa mga comics ng Jimmy Randa and Sons Publishing. Ilan dito ang Pligaria noong 1960 at Cobra noong 1961 na nalathala sa Lagim Comics. Iginuhit naman niya ang apat na gantimpala sa Diamante Comics noong 1961 at Bella Condenada at Higit na Kapangyarihan na nalathala sa Kilabot Comics. Sa Fantasia Comics ng Mapalad at sister publication ng GMS ay iginuhit niya ang Lorelei na sinulat ni Beata Lunag. Idinibuho rin niya ang seryeng Mga Kwento ni Tanong Sepulturero na sinulat ni Vic Resada noong 1965 at gumapang ang Kilabot ni Marty G. Aragon at Lihim na Kayamanan na sinulat ni Attorney Apolonio Elibado. Ang nobelang Tartaro na sinulat ni Hector Robles ay siya rin ang gumuhit. Ang ikaapat ay si Rick Collado na nagdebut sa comics noong 1950s sa mga comics ng Marte Publication. Ilan sa iginuhit niya ay ang Kabayong Ginto noong 1950. Ang cover story sa Marte Comics na Hiwaga ng Hibok-Hibok na sinulat ni Almario Alsona at ang Berdugo sa Villa Belleza na sinulat ni Maria Salome Castrillo noong 1953 at marami pang iba. Ang ikalima ay si Nestor G. Lanez. Nagdebut siya sa Ace Publication kung saan iginuhit niya ang nobelang Binatang X na sinulat ni Jesus Esguerra noong 1947 at nalathala sa Filipino Comics. Sa susunod ay isang batch na naman ng mga old and veteran comics illustrator ang ating pagbabalikang tanaw at ipakikilala sa inyo upang sariwain at alalahanin ang kanilang mga obrang ginawa at naging bahagi rin ng comics industry. Sa mga interesado sa content ng mga info video na ibinabahagi ko dito tungkol sa comics at saka sa mga personalidad na naging bahagi ng comics noon, huwag lamang po sana ninyong kalilimutang i-click na rin ang subscribe at bell button na nasa ibaba upang sa ganoon, lagi kayong mauna sa mga update na ginagawa ko sa aming Comics Page TV. Kung nagustuhan ninyo ang nilalaman nito, pwede na rin kayong mag-like o magbigay ng inyong komento. Thank you very much and God bless you all.